Naku, sino nga TonTon man? Tongputot? Kay Tate Abby, nagatuloy ko lang siya, oh. So, do not underestimate TonTon. Teka ron, tinigagin kay TonTon. Everybody clap your hands! Sultan ko na ng Pendon! Isang masinapong palakpakan mula sa ating kanilang kamesa. I want to hear the big coming from this side. Come on, clap your hands! This is host Jerry. Let's make some noise for the sweetest and most adorable couple for this morning. It's been a long preparation, but we're here now, and we're about to set this party on fire. Let me hear you joy. Happiness, unforgettable, priceless. Come on, everyone, clap your hands! Party memories! But wait, before anything else, I just realized that today we are so lucky to witness this event, to be chosen, to see how beautiful love is. Till I met you, I never knew what love was. Alright, this is the wedding reception of Angelica and Ryan, our Mr. and Mrs. Hinago. Isang masigapong palakpakan ulit mula sa ating lahat. Super Mario. Correct, ito ka. Ikaw si Super Mario. Ikaw ito. Tapos ngayon, i-imagine natin na yung tumatakbo Super Mario. Tik-tik-tik. Tatimingan mo yung music, ha? Super Mario! Bring it on. Ay! Aba! Oh! Grabe! Super Mario 2024. May napupusuan ka ba sa mga abay natin? O talagang masarap lang yung lechon nila ngayong araw? Masarap yung lechon nila. May kinadate ka subok wala? Wala. Mga pila na kapulan na singer. Tugay-tugay na ka? Kapag malabing ipakita ko kasi ano man, hindi wala isa ka pang react sa imo. Yeah. May ara, pero hindi ko bet. Gusto ko isang stable. Okay, sa kita, tulukon natin mga close mo. Mga parinti mo na or hindi? Mga parinti mo? Hindi. Thank you so much. Okay, next one. What's your name? Ay, Lani. Sorry. Mukhang pininyagan dito ng bagong pangalan. Ina rin yung sabi ko. Dito ka, Ina. What is your favorite song? You're still the one. Anong chorus nun? Still the one I want to lose. Ba no? Okay. I know yun. Tiin siya. Nasa Quezon City. Thank you so much. Kamag-anak mo ba yan lahat? Groomsmen natin. Kamusta naman yung naka-blonde? Yung maputi. Yan ang Super Mario kanina ayos naman. O yung naglalakad, okay. May babasok ko. Ayos ko yun. Okay ba sa'yo? Okay daw. Thank you so much, Kaka. Sige dito. Ano naman, isang dalagang Pilipina. Ang ganda niya, para siya yung bida sa yung mga 14, ganyan. How old are you? Si Nene, sa 14, si Erich Gonzalez. 23, your boyfriend? Wala. Paus ka? Nag-jogging kayo kagabi. Anong ginawa niyo? Sa work? Anong trabaho natin? Doon sa talak. Ha? Sinagiwag na center. Wow, ano yun? Okay, thanks. Boyfriend, wala. Gusto mo mag-catch ng cocaine? Kung ipapasyal ka ng isang lalaki sa isang lugar saan gusto mong dalhin ka niya, ay, gusto mo sa Ferris wheel na, doon sa ano. Kaso nakalipat na sila ng Tacorong. Gusto mo doon? Saang ride? Sa langit na. Sa langit na. Ay, ano? Langit ang gusto! Okay, labay na nato ang bulak na. Okay, mga ilabay ang bulak na. Sige, gawin yung chandelier. Sino nakatouch? Sino? Ano, grabe ang kagawa na nabirin sa bulak. Sa nalalapan. Ihatag na niya. Yan sa bagyot, ma'am. Sige, ma'am. Sino? Ako, ma'am. Grabe. Ikaw, ladies and gentlemen, we have a
Ayaw gumana, ano? Laro. Step forward. Okay. Wow! Yo, ang galing sumagot, ano? Gusto mo yun? Ulitin natin. Sasagot ka. What's your name? Roy. Step forward. Okay. Ay! Parang co-host, ano? Search ba to? Okay. Okay. Okay mo ngayon, ha? Baka di kita nakilala. Kung di ka nag-super... My girlfriend? In a relationship? Single, but not available. Single but not available. O makaasa ka sa may ano, may karelasyon. Okay. Ayos ba si Mitch? Ayaw. Paano mo ipapakilala ang isang Roy sa isang Mitch? Music. Hindi magpapakilala ka, may background kami. Hi, Mitch. Hi, Mitch. I'm Roy. Goodbye ka. How old are you, sir? 25. From? Esperanza. Ay, papasok Esperanza. Oh, ganyan talaga kapag nakakakita ka ng maganda, nakakalimutan mo kung saan ka nakatira eh. Maganda ba si Mitch? Yes. Yes na. Kung bibigyan natin si Mitch ng isang regalo ngayong Pasko, anong ibibigay mo sa kanya? Sorry. Ang iyong? Sarili. Mitch, kumandad ka lang yung kasal. Uwi mo siya. Unwrap. Ah! Ano masasabi? Unwrap me. Okay. Tanungin mo siya kung okay lang ba. Paano mo siya tatanungin, Mitch? Mitch. Gusto mo ba na? So, nasa Pasko. Ah! Sabi ko, usap ko ito. Okay na. Parang yung hindi pala kainom pero lasing na. Hello Mitch, my name is Philip and my favorite subject is English. Thank you, Kawan. Okay, next. Ang cute-cute niya. Alam mo yung busog na lusog. Hindi ka nga dito. Ang sarap niya pasuotin ng Boy Scout uniform, yung brown. Dahil sa parang yung troop leader. Ang ganda ng ngiti mo. Ano? Ito pa. Gusto ng kapitan. May dimple pa. Oh. Napakabango ba talaga? Ayain mo siyang mamasyal sa isang lugar. Hindi ko ipalaan, hindi nakatalpon. Pero, Pero mapagpapangin. This is Mitch, 24 years old. Is she beautiful? Yes. Kung may lulutuin kang ulam, anong ulam yun para sa kanya? Pwede dessert kasi masarap. Sige. Ay! Pwede dessert kasi masarap. Bakit masarap ba si Mitch? Yes. Yes! Ano ba nangyayari sa likod? Nababantayan mo ito mga abay mo kanina. Bakit alam niyo mga masarap ito? Sige, anong dessert? Lunch. Bakit legit lang? Kasi mas dapat marami. Oh! Ano? Yung marami sugar lang. Maraming? Masarap yung yung leche plan pag medyo saucy, di ba? Katulad ni Mitch. Yes. Wala Mitch. Kaya Pero pala mas masarap yung boy. Yung? May boyfriend ka? Yes, sir. Ay, dati mo boyfriend ka sa kanina ba? Wala, sa bagong bayan. Pero totoo, may Yes. boyfriend ka. So paano ngayon? Wala na si Mitch kasi... Ligwa. Gusto mo na rin? Okay. Huwag din natin ito pakialaman kasi go lang dapat na tayo sa... How about male number 5? Maganda ba talaga si Mitch? Yes po. Bakit ganun yung mga tinginan yung dalawa? Kaya, pag ito si Mitch sumakay sa motor nito isa mamaya, alam niya na. Okay, music. Masaya. Yan. Yan! Saglit lang. Anong pangalan natin, sir? John Paul. Ang karga kasi ni John Paul, parang yung karga niya sa bata. Yung yakap sana. Okay, next.